ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga relasyon na sa una lang masaya at masarap. Tapos sa dulo malungkot na at masalimuot. Pero nasa magkarelasyon pa rin kung handa nilang ayusin ang kanilang pagsasama o mas mabuti na lamang na maghiwalay na sila. Ikaw kabarangay, handa ka bang ipaglaban ng isang relasyon kahit na gusto mo nang bumitaw? Papa Dudut. Dear Papa Dudut, pangarap ko na talagang magkaroon ng sariling pamilya simula noong dalaga pa lamang ako. At gusto ko na ang mapangasawa ko ay hindi taga sa amin sa Isabela. Kaya nga nung nauso po ang Facebook, kung sino-sinong lalaki ang kinausap ko para makipagkilala. Karamihan ay mga taga Maynila. Meron din namang mga taga Rizal at Batangas. Pero wala naman akong sineryoso sa kanila dahil patapos pa lamang ako sa high school ng mga panahong yon. Bago ko i-share ang kwento ko ay magpapakilala muna ako. Ako si Shaira, 32 years old at kasalukuyang nakatira sa Quezon City. Meron na akong 2 anak at kinakasama na tawagin na lang po nating Noriel. Factory worker siya at nakilala ko noon sa kantina dati kong pinagtatrabahuhan bilang dishwasher. Lagi kasi siya doong kumakain. Noong nabuntis ako ni Noriel, alam ko na meron na siyang anak sa dati niyang kinakasama. Pero tinanggap ko pa rin yon dahil mahal ko si Noriel. Magsisimula ang lahat taong 2024 noong nabuntis niya ako sa pangalawa naming baby, Papa Dudut. Kamusta? Anong resulta? Ayan o, tignan mo. 2 guhit? Ibig sabihin buntis ka, sweet cake ko! Huwag mo nga ako tawagin ng ganyan, naiirita ako eh. Naiirita ka kasi buntis ka? Oo, Bakit? Blessing kaya yan. blessing nga pero kapapanganak ko pa lang, di ba? 3 buwan pa lang yung panganay natin tapos nabuntis mo na naman ako. Dumidede pa nga sa akin yung anak natin. O ano naman? Anong ano naman? Natural, mabubuntis ka kasi may nangyayari sa atin. Oo nga, pero sabi ko di ba ayoko pang magka-baby tayo. Labo mo naman eh. Di mo kasi naiintindihan, lalo hindi ikaw ang nagbubuntis. Hindi talaga, dahil trabaho niyo mga babae ang magbuntis. Di ka na talaga naawa sa akin no. Alam mong hirap na hirap ako nun sa pagbubuntis sa panganay natin, tapos binuntis mo na naman ako. 3 buwan pa lang walang nangyayari sa atin, tapos init na init ka na dyan. Ilang beses ko nang nasabi na hindi pa ako handa. Na ayoko pa. Lalo pa dumidede pa yung panganay natin pero hindi mo ako pinakinggan. Tinuloy mo pa rin. Ginalaw mo pa rin ako kahit labag sa loob ko. Pinagbigyan kita pero nakiusap ako na wag mo akong bubuntisin pero hindi ka nag-ingat. Hindi ko nakasalanan yun. Sana uminom ka ng pills para hindi ka mabuntis. Tapos ako ngayon sisisihin mo. Ayos ka rin talaga eh. Uminom naman ako pero ang daming komplikasyon sa akin. Diba sabi ko naman sa'yo yun? Grabe ang sakit ng ulo ko, kulang na lang iuntog ko sa pader para lang mawala. Hirap pa ako makatulog sa gabi at kung ano-ano pang pangit na bagay yung mga naiisip ko. Dagdagan mo pa yung puyat sa pag-aalaga sa anak natin at mga gawaing bahay. Inggit na inggit nga ako sa'yo kasi palagi na lang mahimbing ang tulog mo sa gabi. Tapos ikaw pa ang galit pag iniistorbo ko ang tulog mo dahil lang gusto kong magpatulong sa pag-aasikaso sa baby natin. May trabaho pa kasi ako kinabukasan nun. Ikaw kaya pumasok na puyat, sige nga. Di mo kasi alam na bantay sarado kami ng bisor namin. Bawal aantok-antok sa production. Kaunting mali mo lang, siba ka. At yun ang iniiwasan ko dahil kawawa tayo. Sana naisip mo man lang yun. Lagi kong iniisip ang kapakanan mo, kung anong mararamdaman mo. Pero ako ba? Kahit konti, iniisip mo rin? Ano bang klaseng tanong yan? Sagutin mo na lang! Malamang oo.
Kaya nga ako nagsisikap sa pagtatrabaho para sa'yo at sa anak natin. Talaga lang ah. Para ka namang sira eh. Sira na kung sira. Pero para sa akin, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung totoo na iniisip mong kapakanan ko, hindi mo ako agad bubuntisin. Wala kang awa sa akin? Akala mo ganun lang kadaling mag-anak? Kung makapagsalita ka parang di natin anak yung dinadala mo ah. Paano na lang pag lumaki ang batang yan at nalaman niya na ayaw mo sa kanya? Ano na lang mararamdaman niya? Hindi ko sinabi na ayaw ko sa anak natin. Ang akin lang, hindi pa to yung panahon para magbuntis na naman ako. Hindi ka ba nakakaintindi? 3 buwan pa lang yung panganay natin, Oriel. Hindi naman kagad lalabas yung pangalawa natin. May ilang buwan pa para lumaki yung panganay natin. Hirap sa'yo, masyado kang OA. Ako pa talaga yung OA? Eh sino pa ba? Alam nga namang nanay ko tayo lang naman nag-uusap dito. Oh, isa pa yung nanay mo. Oh, anong ginawa sa'yo ng nanay ko? Baka pag nalaman niyang buntis na naman ako, may masabi na naman siya sa akin. Kagaya nung unang beses na nabuntis ako. Pabayaan mo na si nanay. Ganun lang talaga yun. Masyado madaldal pero wala namang ibig sabihin yung mga sinasabi niya. Hindi mo ba nakikita na tuwang-tuwa naman siya sa apo niya nung pinanganak mo? Sigurado ako matutuwa lang din yun pag nalaman niyang buntis ka. Duda ako dyan sa sinabi mo. Parang hindi mo naman kilala nanay mo. Kilala ko siya kasi nanay ko siya. Ikaw ang baka hindi nakakakilala sa kanya. Ay, ewan ko sa'yo. Kahit ano talagang sabihin ko, wala akong boses pagdating dyan sa nanay mo. Hirap sa'yo lahat ginagawa mong issue. Una yung pagbubuntis mo. Tapos ngayon nanay ko naman. Wala ka talaga sa hulog eh. Papadudo 2023 nang nagkakilala kami ni Noriel. Noong taon ding yon ay nabuntis niya ako sa panganay namin kaya nagsama kami sa iisang bubong. Bale, tumira kami sa bahay nila sa Quezon City kasama ang nanay niya. Pero bago yung taong 2016 nang kinuha ko ng tiyahing kong tagaluto sa naturang kantin kung saan kami nagkakilala ng kinakasama ko. Siyempre excited ako noon dahil ang nasa isip ko ay pagkakataon ko na para matupad ang pangarap kong makapag-boyfriend ng taga-syudad. Alam ko na hindi ko dapat priority ang paghahanap ng karelasyon dahil mahirap lang ang buhay namin sa probinsya noong araw. Ni hindi na nga ako nakatungtong sa kolehiyo kahit gustuhin ko pa. Pero lahat ng mga kapatid ko ay meron ng asawa at sariling pamilya. Ako ang bunso sa aming 5 at matagal nang hiwalay ang mga magulang namin. Laking lola kami pero namatay na rin siya noong 2016 kaya nga tuwang-tuwa ako nang papuntahin ako sa Maynila ng tiyahin ko para magtrabaho dito. Palagi akong pinagsasabihan ng tiyahin ko na mag-ipon ng pera para may panggastos ako sa oras ng pangangailangan. Pero hindi ko yon masyadong iniintindi, Papa Dudut. Noong naranasan ko na kasing sumweldo ay naging magastos po ako. Tapos kung sino-sino pa ang dinidate kong lalaki na nakikilala ko lamang online. Kaya nga may reputasyon ako na maharot sa mga mata ng tiyahin ko. Pero hinayaan na lamang nila ako dahil nasa tamang edad na raw ako. Kaya nga noong nabuntis ako at nagsama kami ni Noriel, ay hindi ako makareklamo ng todo sa kanya tungkol sa estado ng buhay namin. Noong isang beses kasi na nagsabi ako sa kanya ay sinisi lamang niya ako dahil masyado raw akong mapusok at hindi marunong makinig sa kanya. Na kung humanap lang daw ako ng lalaking marunong magdala ng pamilya ay hindi ko maranasang mas maghirap pa. Kaya nga wala na akong nagawa kundi ang pangatawanan na lamang ang bunga ng mga naging desisyon ko, Papa Dudut. Ewan. Hindi yata talaga ako siniswerte sa buhay lalo na sa kinakasama at dumagdag pa sa stress ang nanay niya na palagi akong inaaway kahit na wala naman akong ginagawang masama sa kanya, Papa Dudut. Wow! Ang cute naman ng damit ng baby niya. Kaninong baby niya? Kayo po pala, Nay. Oh, ako nga. Bakit kumakaano ka naman dyan Akala mo nakakita ka ng maligno. Hindi naman po sa ganon. Nagulat lang po talaga ako sa pagdating nyo.
Paano hindi ka magugulat? Tutok na tutok ka dyan sa cellphone. Kulang na lang, idikit mo yung mga mata mo dyan. Sobra naman po kayo. Ako pa ang sobra. Kanina ko pa napapansin na babad ka dyan sa cellphone mo eh. Kung makaasta ka, akala mo wala kang inaalaga ang anak ka. Ngayon lang naman po ako nag-cellphone. Yung anak ko naman po natutulog sa duyan sa kwarto. Hindi ko naman po sinara ang pinto para tanaw ko at mabilis kong mapuntahan. Lumabas lang po ako ng kwarto saglit para kumuha ng tubig na maiinom sa ref. Tapos nag-cellphone ka na dyan bigla. Nag-chat din po kasi yung tiyahin ko. Kinukumusta ako kaya nireplyan ko lang. Nag-chat daw. Maniwala sa'yo. Ay kung gusto niyo tingnan niyo po po tong cellphone ko, kausap ko po yung tiyahin ko. Oo na. Pero may pasabi-sabi ka pa dyan na cute ng damit ng baby. Pinag-uusapan niyo rin ba ng tita mo yun? Ay, yun po ba? Hindi po. Nakita ko lang sa Facebook nung nagbukas ako ng account. Sinasabi ko na nga ba eh. Puro ka Facebook. Wala naman po sigurong masama doon lalo't ngayon lang naman ako nag-Facebook, Nay. Kahit ano pang sabihin mo, hindi maganda sa isang nanay na katulad mo yung puro ganyan ang inaatupag. Dapat ang ginagawa mo pag hindi mo inaalagaan yung anak mo, naglilinis ka ng bahay. Tingnan mo, napakaraming hugasin sa lababo. Ako pa bang hinihintay mo maghugas ng mga yan? Hindi naman po, pero mamaya ako na sana huhugasan yung mga pinggan. Masakit pa po kasi yung balakang ko at medyo nangangalay yung mga binti ko. Sus, kunwari ka pa. Sabihin mo, nagdadahilan ka lang para hindi makapaghugas. Style mo, bulok. Ay, hindi naman po ako nagdadahilan. Hindi raw, pero halatang halata naman sa'yo. Inoobserbahan lang kita, Shaira. Pinagpapasensyahan lang, lalo at buntis ka sa panganay niyo ni Noriel ko. Tapos ngayon, nagpabuntis ka na naman sa anak ko para makatakas sa mga gawaing bahay. Ayos ka rin talaga no? Hindi ko naman po ginustong mabuntis ulit. Si Noriel po ang sisihin niyo kung bakit buntis na naman ako. Aba, at bakit ko naman sisisihin yung anak ko? Siya po kasi may kasalanan. Sa totoo lang, ayoko nga po munang sundan yung panganay namin lalo 3 buwan pa lang siya. Kaya lang masyadong mainit si Noriel. Tapos nagtatampo pag hindi ko pinagbigyan. Malamang, may pangangailangan yung anak ko. Alam nga naman sa ibang babae niya hingin yung pangangailangan niya kasi ayaw mo siyang pagbigyan. Hindi naman po sa ganun pero nag-usap naman kami na hindi pa ako handa. Sa kakaunting panahon lang naman ang hinihiling ko para makarecover yung katawan ko sa panganganak. Pero hindi naman siya nakinig. Ganyan talaga ang mga lalaki. Kaya nga dapat handa ka ano man ang mangyari. Tsaka kasalanan mo rin naman May iniinom kang pills, di ba? Meron po pero tinigilan ko na bago pa may mangyari sa amin ni Noriel. Oh, ayan. Di namin mo rin. Kasalanan mo rin talaga yan kasi alam mong buntisin ka pero nagpagalo ka ng walang proteksyon. Hindi po kasi maganda yung epekto sa akin ng pills. Di sana sumubok ka ng ibang proteksyon. Hindi lang naman pills ang pwede mong gamitin para hindi ka mabuntis Alam ko naman po kaso nakakatakot Natatakot ka naman saan? Sa pwedeng maging epekto nun sa katawan ko. Marami po kasi ako nababasa na horror story sa Facebook na galing din sa kapwa ko nanay tungkol sa mga contraceptive na gamit nila. Bakit ako nun? Wala naman nangyari sa akin nung nagpaturok ako Hirap kasi sa'yo masyado kung mapaniwalain sa mga nababasa mo sa Facebook. Iba-ibang katawan ng mga babae. Tsaka kung pumalpak yung unang ginamit mo, di magpalit ka ng iba. Subok lang ng subok hanggang mahanap mo yung hiyang sayo. Ganon yon. Papadudod simula pa lang noong tumungtong ang mga paako sa bahay ni na Noriel ay pinagtaasan na talaga ako ng kilay ng nanay niya. Buntis na kasi ako noon nang dinala ako sa bahay nila at pinakilala ako ng kinakasama ko sa kanyang nanay. Sinabi lang sa akin ni Noriel na may pagkamasungit ang nanay niya pero kuhanin ko na lang daw ang loob para magkasundo kami. Siyempre ang gusto ko ay magkaroon ng maayos na relasyon sa nanay ng kinakasama ko. Pero kahit na anong subok ko sa simula pa lamang ay mukhang ayaw talaga sa akin ang nanay ni Noriel. Madalas niya akong angilan na parang isang dragon na anumang sandali ay bubuga ng apoy. Ang dami rin niyang sinasabi, kumilos man ako o hindi sa bahay nila. Noong ipinagbubuntis ko nga ang panganay namin ni Noriel ay nahirapan talaga ako ng husto kaya kinailangan kong tumigil sa pagtatrabaho. Pinayuhan ako ng doktor na huwag masyadong kumilos pero hindi yon maintindihan ng nanay ng kinakasama ko. Papadudot lagi niya akong inuobliga na maghugas ng pinggan at maglaba. Kasi nakikitara lang daw ako sa pamamahay nila. Yun din ang rason kung bakit takot na takot akong magbuntis sa pangalawa namin.
Bagay na hindi naman maintindihan ni Noriel na mga panahong nagsasama kami sa bahay nila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, may 6 na taong gulang na anak si Noriel sa dati niyang kinakasama na sinusuportahan din niya ng mga panahong yon. Kaya ang maliit niyang sweldo mula sa pagpa-factory worker ay nahati sa anak niya sa una at sa amin. Bilang ako ang babae ay sa akin nakatoka ang pagbabudget, kaya masasabi kong mas madalas pa kaming kapusin kaysa nakakaluwag. Ewan. Pero kahit na anong gawin kong paghihigpit ng sinturon ay hindi talaga kami makaahon, Papa Dudut. Kaya naman takot na takot akong magbuntis noon dahil sigurado na lalo kaming malulubog sa kahirapan. Alam ko naman sa sarili ko na mahal ko si Noriel, kaya nga lang ay lagi kong sinasabi sa kanya ang mga pangarap ko at gustong mangyari sa pamilya namin. Nagkasundo pa nga kami na kapag malaki-laki na ang panganay namin ay babalik na ako sa pagtatrabaho para makatulong sa kanya. Kaso'y nabuntis niya ulit ako nang wala sa oras. At kailangan na lang naming pangatawanan ang magiging baby namin habang nagpapatuloy sa buhay, Papa Dudut. Pero aminado ako na may mga gabi pa rin na binabagabag ako ng aking mga takot para sa magiging buhay namin sa hinaharap. Ano ba yan? Kanina ko pa naririnig yung pagbubuntong hininga mo ah. Kita mo natutulog na yung tao eh. Sana all natutulog. Ako rito hindi pa eh. Kasalanan ko ba yon? Pikit mo ang mga mata mo. Kung ganun lang kadali yon, sana kanina pa ako tulog. Ano ba kasi problema mo? Ikaw ang problema ko. Lagi ka nalang nagagalit sa akin tuwing gusto ko magsabi sa'yo ng nararamdaman ko. Feeling ko tuloy wala ka ng pakialam sa akin. Gabing-gabi na nagdadrama ka pa eh. Patulog na nga yung tao oh. Saka saan na naman galing yung pinagsasabi mo? Sa akin lang. Naisip ko lang kasi yun yung pakiramdam ko. Shaira naman eh. Ayoko ng away. Pagod ako. Pagod din naman ako ah. Paano ko napagod eh? Nandito ka lang naman sa bahay natin. Baka nakakalimutan mo na buntis ako tapos nag-aalaga pa ako ng anak natin, Noriel. Kung makapagsalita ka dyan, akala mo madali rin ginagawa ko ah. Ay nako, nagre-reklamo ka na naman eh. Hindi ako nagre-reklamo. O ba't ganyan tono mo? Malapit ko na tuloy isipin na hindi ka na masaya sa pamilya natin. Talaga? Nakuha mo pang isipin yun kung sakali? Oo, mahal ko kayo ng anak natin. Pati na rin itong baby na nasa tiyan ko pero hindi ko lang mapigilang mapaisip kung meron ka ba talagang pangarap para sa amin. Ano na naman ba yan? May plano ka ba talagang ibukod kami ng mga bata? Ano? Alam mo kung anong sinasabi ko? Hindi ko alam. Ewan ko sa'yo. Ng bahay, Noriel. Hindi ba nangako ka sa akin noon? Pag nakaluwag-luwag tayo, ibubukod mo kami ng anak mo. Gusto ko lang malaman kung may bala ka pa rin na to pa rin yung pinangako mo sa akin noon. Sa totoo lang, parang malabo na yan. Lalo na ikaw may sabi pag nakaluwag-luwag tayo. Sa panahon ngayon, mas madalas pa tayong gipit kaysa nakakaluwag-luwag. Kaya paano ko pa matutupad yung pangako ko sa'yo na mabubukod ko kayo? Saka may paparating tayong baby. Di ba dapat mas unahin ko yung anak natin kaysa sa kung ano-ano mga naiisip mo? Pero di ba kapag nagsasama na ang babae at lalaki, bumubukod na sila? Para lang sa may mga pera yun. Saka, bakit ba gustong-gusto mong bumukod hindi naman tayo pinapalayas ni nanay dito? Hindi nga, pero bahay niya pa rin to. Dapat meron tayong sariling bahay lalo't lumalaki na ang pamilya natin. Sa panahon ngayon na ang mamahal ng mga bilihin, paano pa kaya ang renta? Sige nga, gusto mo yatang mamulubi tayo at sa kalsada na lang tumira eh. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Aabot tayo sa ganun pag hindi ka pa nanahimik dyan. Masyado kong maraming gusto hindi pa nga tayo umaasenso. Kasalanan mo naman eh. Nag-uusap na tayo noon. Maayos na yung plano natin na pag lumaki-laki ang panganay natin, tutulong ako sa pagtatrabaho para makaipon tayo. Kaso, masyado ka mainit sa kama. Ayan tuloy, nabuntis mo na naman ako. Hindi pa nga natin natutupad yung usapan natin na mag-iipon pero pakiramdam ko back to zero na naman tayo. Kawawa naman sa'yo anak natin dyan sa tiyan mo eh. Hindi pa nga pinapanganak, palagi mo na sinisisi.
Hindi ko sinisisi ang anak natin. Ikaw ang sinisisi ko. Ay talaga naman. Kaunti na lang, malapit na ako mapikon sa'yo. Lagi ka namang napipikon sa akin bago pa ba yun? Hirap sa'yo, masyado ka emosyonal. Alam mo naman buntis ako. Malamang, emosyonal talaga kaming mga buntis. Dinamay mo pa yung ibang mga buntis. Baka ikaw lang naman talaga ang ganyan. Hindi mo alam, nakakayamot ka na. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit hindi kayo magkasundo ni nanay. Tama siya na para ka may sariling mundo. Sinabi sa'yo ng nanay mo yon? Na para ako may sariling mundo? Oo! Ano sagot mo? Wala. Nagkibit balikat lang ako. Ayoko nang pahabain yung usapan kaya hindi na lang ako sumagot. Grabe ka talaga? Hindi mo man lang ako pinagtanggol? Paano kita ipagtatanggol kung nakikita ko na parang totoo naman ang sinasabi ng nanay ko? Isipin mo nga yan. Huwag lang lagi pagkukulang ko yung tignan mo. Tignan mo rin yung sarili mo. Masyado akong mapaghanap. Hindi ka na marunong makontento. Sige na, matutulog na ako. Huwag mo na ako istorbohin. Papadudot matapos ang pag-uusap namin yon ni Noriel na nauwi na nga sa pagtatalo ay nadagdagan lang ng panibagong tampo ang mga nauna kong tampo sa kanya. Alam ko na mas praktikal na tumira sa bahay nila pero nahihirapan na kasi akong pakisamahan ng nanay niya. Sa tingin ko ay ginawa ko naman ang lahat ng abot ng makakaya ko pero wala. Matigas at malayo ang loob sa akin ng biyanang kong hilaw. Simula noon ay hindi na ako nagsabi ng saloobin kay Noriel dahil siguradong hindi na naman niya ako pakikinggan. O baka nga sisihin niya ulit ako at sabihing masyado akong mareklamo at ako talaga ang hindi marunong makisama sa amin ng nanay niya. Pakiramdam ko, Papa Dudut, ay wala akong karapatan na magsabi ng feelings ko. Kaya naman tinuong ko na lamang sa pagsali sa mga online group sa Facebook ng mga kapwa ko nanay at may kinakasama ang paglalabas ng mga hinaing ko sa buhay at sa relasyon namin ni Noriel. Bali ang ginagawa ko ay nagpo-post ako ng aking mga problema sa grupo na sinalihan ko at marami namang nagkokomento para magbigay sa akin ng pagpapayo. Hanggang sa may napansin akong isang Facebook account na paulit-ulit na nagko-comment sa mga post ko. Hindi nagtagal ay nag-chat sa akin ang naturang account para makipagkaibigan. Akala ko ay kapwa ko rin siya nanay kaya inaccept ko ang friend request niya sa akin sa Facebook. Pero makalipas ang ilang araw ng pag-uusap namin ay inamin niya na isa siyang lalaki, Papa Dudut. Hindi lang pala siya magaling magpayo, marunong din magpatawa. Sino marunong ding magpatawa? Po? Sino nga yung marunong magpatawa? Wala po. Anong wala? Patingin ang cellphone mo. Ayoko po. O bakit? Siguro may tinatago ka sa akin ano? Bakit naman po ako may itatago sa inyo? Aba ewan ko. Galing ako sa kusina, katatapos ko lang magluto. Naabutan kita nakaupo na naman dito sa bangko habang pangiti-ngiti. Tapos sabi mo, marunong din siya magpatawa. Sino ba yung marunong magpatawa na yon, ha? Si ano po? Si Papa Dudut po. Si Papa Dudut? Opo. Katatapos ko lang po kasing makinig ng Barangay Love Stories. Sa dulo po nagpapayo si Papa Dudut. Tapos bigla po siyang nagpatawa. Bakit hindi ka sa radyo nakikinig? Bakit dyan sa cellphone mo? Meron po kasi silang live sa Facebook. Doon po ako nakikinig at nanunood na rin. Siguraduhin mo lang na yun talaga ang pinaggagawa mong babae ka, ha? Nay naman, ano pa po bang iba kong gagawin sa Facebook? Ewan ko sa'yo. Napapansin ko na, panayan ang inaatupag mo. Hindi naman po, ngayon lang po ako umupot nag-cellphone eh. Hindi raw. Ayos-ayusin mo lang talaga dahil pag nalaman ko na may ginagawa kang milagro dyan sa cellphone mo, nako, palalayasin kita rito sa pamamahay ko. Sobra naman po kayo sa ginagawang milagro. Alam niyo po ba na masama ang mambintang? Kaya nga ayusin mo. Matanong ko nga po kayo, Nay. Total, nag-uusap na tayo. Ano yon? Curious lang po ako kasi matagal na rin naman na akong nakatira sa inyo eh. Ano nga yon? Dali-dali ano't may pinapakulo pa akong bulalo dun sa kusina. Bakit po ba ang init ng ulo niyo sa akin? Sa pagkakaalam ko wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Pero palagi pa rin kayong nagagalit sa akin. Nagtanong ka pa talaga ha? Hindi pa ba halata?
Na alin po? Na ayoko sa'yo. At kahit na wala ka pang gawing masama, ayaw ko na talaga sa'yo nung unang beses pa lang nakita kitang tumapak dito sa pamamahay ko. Bakit naman po? Aba, hindi ko alam. Malay ko. Basta naiinis ako sa pagmumukha mo kapag nakikita ka. Pero wala naman ako magawa dahil nanay ka ng apo ko eh. Parang ang unfair naman po nun sa akin kasi ginagawa ko naman lahat para mapalapit sa inyo. Sabi ni Noriel, kuhain ko lang daw ang loob nyo para magkasundo tayo. Pero parang ang tigas-tigas nyo pagdating sa akin. Eh, ganun talaga. Alangan naman pilitin ko ang sarili ko na magustuhan ka. Eh, hindi ko nga kaya, di ba? Tsaka kahit paano sinubukan ko naman na tanggapin ka ng buong buo. Kaya nga lang talaga hindi ko magawa. Siguro kasi magkaiba kayo nung unang kinasama ng anak ko eh. Ayun, kahit paano, kuha nun ang loob ko. Magkaiba naman po talaga kami. O talaga magkaiba kayo. Kaya nga siguro ayoko sa'yo kasi mas gusto ko pa rin sa kanya. Pero ako na po yung kinakasama ng anak nyo. Kaya kailangan nyo akong tanggapin sa ayaw at sa gusto nyo. Eh kung palayasin kaya kita rito sa bahay ko sa ayaw at sa gusto mo. Grabe naman po kayo. Kung magsalita kayo, parang kayo ang kontrabida sa kwentong napakinggan ko sa Barangay Love Stories kanina. Kulang na lang bumuga kayo ng apoy dyan eh. Iniinis mo talaga ako? Oh hala nay, yung pinapakulo nyo dun sa kusina. Ha? Parang umaapaw na po yata. Naku, mabuti pa puntahan nyo na. Oo nga, kakalidis ko lang ng kalan eh. Baka dumumi na naman. Ay, teka nga. Puntahan ko na nga, ikaw na babae ka ha. Tumulong ka dun sa paghahain sa mesa. Puro ka cellphone. Kulang na lang, idikit mo yung mukha mo dyan sa cellphone mo. Kayo nga po, puro na lang pagalit sa akin eh. Eh, paano hindi ako magagalit? Eh, binibigyan mo ako ng dahilan. Papadudot alam ko sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Kaya bakit abot langit na lamang ang galit sa akin ng nanay ng kinakasama ko? Kung makapagsalita siya, akala mo ay hindi ako ang nanay ng mga apo niya. Sobra talaga akong nasaktan sa mga ibinibintang sa akin ni nanay dahil wala namang totoo sa mga yon ni isa. Nakikipag-chat lang naman ako sa nakilala ko online at wala kaming ginagawang masama, papadudot. Saka hindi ko naman inuubos ang oras ko sa pakikipag-chat o pakikipag-Facebook lang gaya ng sinasabi ng nanay ni Noriel. Sa katunayan ay nagse-cellphone lamang ako pag natapos ko na ang asikasuhin ang anak namin at gumawa ng kaunting gawaing bahay na kaya kong gawin. Pero parang tanga ang nanay ng kinakasama ko dahil sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay palagi siyang nakakahanap ng kadahilanan para maggalit sa akin, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil wala namang ginagawa si Noriel sa tuwing inaagrabyado ako ng nanay niya ay hindi niyo ako masisisi. Kung lalong lumayo ang loob ko sa kanya. Pakiramdam ko ay mas matimbang talaga sa kanya ang nanay niya kesa sa akin at sa mga anak namin. Doon na ako nagsimulang magtanim ng galit kay Noriel at lahat yon ay ikinuwento ko sa lalaking kachat ko. Bagay na nauunawaan naman niya. Pakiramdam ko ay nakahanap ako ng karamay sa katauhan niya ng mga panahong yon. Kahit na hindi ko pa siya lubos na kilala. Feeling ko ay matagal na kaming magkakilala at kaunti lang kasi ang alam kong impormasyon tungkol sa kanya. Sabi lang niya ay may kinakasama siya dati na matagal na ring nagsishare ng mga problema sa Facebook group kung saan kami nagkakilala. Hindi rin daw kasi maayos ang naging pagsasama nila noon hanggang sa nagkahiwalay na nga sila, papadudot. Wala po silang anak tapos ay naiwan sa kanyang account at password ng dati niyang live-in partner. At doon niya nadiskubre ang mga group page na sinalihan nito. Simula noon ay naging misyon na raw niya ang magbigay payo sa mga problema ng mga nanay at may live-in partner na kasali sa naturang Facebook group kung saan kami nagkakilala. At masasabi ko na magaling talaga siyang magpayo, kaya naman aminado ako na napagaan niya ang kalooban ko. Kaya lang habang mas lumalalim ang pagkakaibigan namin, mas lalo pala akong binabantayan ng nanay ni Noriel, papadudot.
Grabe, panalo talaga mga hirit niya. Tawang-tawa ako. Aray! Sinasabi ko na nga ba, di ba kang kinakausap sa cellphone eh? Nasasaktan ako! Wala akong pakialam dahil grabe ang gigil ko sa'yo, babae ka! Ano po bang kasalanan ko? Wala naman po akong ginagawa sa inyo. Nagmamaang-maangan ka pa eh, kanina pa ako dyan sa likod mo. Kaya nababasa ko na may kachat kang nagpapatawa sa'yo. Po! Paano kanina pa kayo dyan sa likod ko? Tapos hindi ko man lang kayo naramdaman? Dahil nyo pang multo ah! Abot talaga! Ito na po ako. Aray po si Shaira! Kung awatin, hindi ko pa natatanggal sa kanya Bitawan mo mo na! ng lahat ng buhok niya! Inaano po ba kayo ni Shaira? Bakit hindi mo tanongin niya magaling mo kinakasama kung bakit ako gigil na gigil sa kanya? Noriel! Sinasaktan ako ng nanay mo wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Wala raw! Abay, napakasinungaling mo ah! Nagsasabi po ako ng totoo. Hindi ako nagsisinungaling. Ano ba kasi nangyayari dito? Ano pinag-aawayan nyo? Yang kasing kinakasama mo, may kung sinong chinachat sa cellphone niya. Akala niya siguro hindi ko siya inoobserbahan. Kunwari pa na nakikinig kay Papa Dudut, pero meron naman palang ibang inaatupag. Totoo ba yun, Shaira? Hindi yun totoo. Anong hindi totoo? Oh, bakit hindi mo may pakita sa akin yung cellphone mo? Ha? Pakita mo dyan sa anak ko para magkaalaman na. Sige, kapag mali ako, ipapaputol ko itong dila ko ngayon din. Oh, ano pang hinihintay mo, Noriel? Kunin mo yung cellphone ng babaeng yan. Akin ang cellphone mo! Ha? Ayoko nga. Anong ayaw mo? Akin ang sabi! Bakit ba kasi kukunin mo? Di parang lumalabas na naniniwala ka sa sinabi ng nanay mo. Maniniwala talaga sa akin si Noriel dahil nanay niya ako. Tsaka bakit ako magsisinungaling? Sige nga. Dahil galit kayo sa akin. At gusto niyong lumayas ako sa pamamahay ninyo. Kaya nga mas nabigyan na ako ng rason ngayon na palayasin ka. Akin ang sabi yung cellphone mo, Shaira! Titingnan ko lang naman. Kung hindi totoo yung sinasabi ni nanay, o hindi wala na tayong problema. Please, Noriel, huwag mo lang kunin yung cellphone ko. Akin na yung cellphone ko, Noriel. Hindi ko pa talaga agaw sa'yo, hindi mo pa ibibigay. Akin na yan. Hayaan mo na munang tingnan ng anak ko yung cellphone mo. Tingnan mo na, bilisan mo. Nandiyan sa messenger niya. Teka, ito na nga po. Oh, ano? Tama ako, di ba? May kachat nga na ibang lalaki ang magaling mo kinakasama. Sino to kausap mo, Shaira? Wala yan. Anong wala ka dyan? Tingnan mo nga, nagbibiroan pa kayo. Napakasinungaling mo! Oh, yan! Yan ang dapat sa'yong malandi ka. Hindi po ako malandi. Wala akong ginagawang masama sa anak nyo. Noriel, maniwala ka sa akin. Wala akong nilalanding iba. Paano pa ako maniniwala sa'yo? May ebidensya na, oh. Tingnan mo, ang tagal-tagal nyo na pala nag-uusap. Kinukwento mo pa sa kanya yung mga problema natin. Bakit? Nagpapaawa ka? Gusto mo kampihan ka niya? Kasi nagkukulang na ako sa'yo bilang kinakasama tatay ng mga anak natin. Hindi yun ganon. At saka magkaibigan lang kami. May kaibigan man na nag-good night at nag-good morning sa isa't isa. At nagpapaalalahanan ko kumain, ha? Pwede ba? Huwag mo na akong gawing tanga, Shaira. Napakasinungaling mo talagang babae ka. Papadudot, hindi ko akalain na nakaabang lang pala sa akin ang nanay ng kinakasama ko para magkamali ako. At nang sa ganoon ay mapagbuhatan niya ako ng kamay katulad ng ginawa niya sa akin ng araw na yon. Kahit na anong iyak ko at pagmamakaawa na huwag na niya akong saktan ay hindi pa rin siya nakinig sa akin, Papadudot. Nagbingi-bingihan siya sa pagmamakaawa ko at patuloy akong sinaktan. Pero ang higit na mas masakit sa akin ay ang pagkampi sa kanya ni Noriel, Papadudot. Guilty din naman ako at hindi ko alam kung paano ko ipagtatanggol ang sarili ko dahil may ebidensya na nakikipag-chat ako sa ibang lalaki online. Bagamat wala namang kaming ginagawang masama ay hindi pa rin ako pinaniwalaan ng mag-ina. Ipinilit nila, lalo na ni Noriel, na nanlalalaki ako at makapal daw ang aking mukha. Yun na rin ang simula ng panlalamig ng kinakasama ko sa akin dahil kumbinsido siya na may iba na ako.
Isama pa ang sulsol ng nanay niya. Simula noon ay tinigil ko na ang pakikipag-usap ko sa chat at blinako na siya sa messenger ng walang paalam. Aminado ako na noong una ay nalungkot ako pero dahil guilty din naman ako sa pakikipag-usap sa iba ay wala na akong nagawa. Alam ko sa sarili ko na kailangan kong bumawi kay Noriel. Kaya lang mas pinaramdam sa akin ang kinakasama ko na hindi niya ako kayang patawarin sa kasalanan na nagawa ko, Papa Dudut. Alis na ako. Baka matraffic pa ako pagpasok. Noriel, sandali! Bakit ba? Teka lang, mag-usap muna tayo. Ano mag-usap? Hindi ba narinig sinabi ko? Baka matraffic ako pagpasok sa trabaho. Lunes pa naman ngayon. Palibasa wala kang alam kasi ikaw nandito ka lang sa bahay. Sobra ka naman. Totoo naman eh. Hindi ka nagtatrabaho sa atin. Ako naman hindi ba? Tapos nandito ka lang sa bahay at wala ka namang ibang ginawa kundi mag-cellphone. Baka nakakalimutan mo, nag-aalaga rin ako ng anak nating panganay. Hoy, dapat lang para naman may silbi ka. Ha? Anong may silbi? Sa lagay, tagapag-alaga na lang ng anak natin yung papel ko sa mundo? Oo, dahil ikaw ang nanay ng anak natin. Pati na rin yung baby nasa tiyan mo. Alam mo, huwag ka na magsimula ng drama dyan dahil bubuwis lang ako sa pagmumukha mo. Kunwari ka pa na mabait. Yung pala pag nakataligod ako may ginagawa ka milagro. Wala sabi akong ginawang milagro. Wala akong ginawang masama. Lukoy mo lelang mo. Tigil-tigilan mo ko dyan sa kasinungalingan mo, Shaira. Pasalamat ka, buntis ka, kundi. Kundi ano? Sasaktan mo na naman ako katulad ng ginawa mo sa akin nung isang araw? Hindi naman kita sinaktan nun ah. Sinampalang kita. Hindi pa ba pananakit ang tawag mo doon? Normal na reaksyon lang yun ng taong galit. Dahil nahuli ko lang naman na kinakasama ko na may kinakausap na ibang lalaki sa cellphone. Sige nga, kung ikaw nasa posisyon ko, ano mararamdaman mo? Magiging masaya ka ba? Magpapaparty ka ba kasi nalaman mong gumagawa ako ng kalokohan? Siyempre hindi, pero ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na magkaibigan lang kami nung lalaking kausap ko sa chat? Wala kaming ginagawang masama. Hindi ako nagloko sa'yo. Hindi pa, pero papunta na rin yun doon. Akala mo yata talaga tanga ako no? Akala mo pinanganak ako kahapon. Akala mo palalagpasin ko na lang yung kinakasama ko na may kinakausap na ibang lalaki. Binasa ko kaya lahat ng usapan nyo kaya alam ko nagsusubo ka sa kanya. Lalo na pag may problema tayo. Nakakadiri ka. Malandi! Alam ko sa sarili ko na hindi ako malandi dahil hindi ko nilandi yung kausap ko. Alam mo rin yan kung totoong binasa mo nga lahat ng usapan namin. Saka matanong nga kita ha? Bakit sa palagay mo sa kanya ako nagsusumbong tuwing may problema tayo imbis na ikaw mismo ang kausapin ko? Sige nga, sagutin mo. Ewan ko sa'yo! Ewan mo sa akin? Yan! Yan yung dahilan. Ano ba pinagsasabi mo dyan? Na ayaw na kitang kausapin dahil lagi ka nalang galit sa akin. Para kang nanay mo. Manang-manak sa kanya. Ikaw na lang sana yung pwede kong maging kakampi sa pamamahay na to. Pero hindi mo naman yung pinaparamdam sa akin. Tapos lagi mo pang binabaliwala ang nararamdaman ko. Kasi masyado akong emosyonal. Maarte ako, bla bla bla. Sinong gaganahang makipag-usap sa ganyang tao? Sige nga. Hindi pa rin dahilan yun para makipag-usap ka sa ibang lalaki. Hindi nga, pero wala naman kaming relasyon. At hindi ako tanga para paabutin yun sa ganon, lalo't pamilyado na akong tao. Talaga lang ha? May reputasyon ka nga sa tiyahin mo sa pagiging marot. Dalaga pa ako noon. Iba na ngayon na meron na akong mga anak. Para sa akin, wala ka pa rin pinagbago. Nagawa mo nga makipag-usap sa ibang lalaki. Nakakahiya ka. Wow naman, pag kaming mga babae nakakahiya. Pero pag kayong mga lalaking gumagawa ng katarantaduhan, proud pa kayo at sasabihin nyo pa na may pangangailangan kayo. Paano naman kami mga babae? Paano naman ako? Para sa kaalaman mo, may pangangailangan din ako. Pero hindi katawan ng ibang hanap ko kung hindi pang unawa at pagmamahal. Turingan pa naman na ikaw ang kinakasama ko, pero hindi ko sa iyo yun maramdaman. Tapos sa huli, ako pang lalabas na masama kasi nakahanap ako ng kaibigan at kakampi dun sa lalaking kachat ko? Kahit na ano pang sabihin mo, gagagawan mo pa rin kung bakit mababa na tingin ko sa'yo. Sa tama naman mga sinabi ko, masyado ka emosyonal. Masyado ka mahina. Tapos, saka mo isisisi pagkukulang na sinasabi mo, masyado ka lang talaga mapaghanap. Hindi ka marunong makontento sa kung anong meron tayo. Ang hilig mong gawing komplikado ang sitwasyon. Tapos iiyak-iyak ka dyan, akala mo ikaw ang biktima rito.
Lalo ako nabubwisit sa'yo eh. Kaya pwede ba, Shaira? Tigilan mo ako ha? Papa Dudut, tinalikuran na ako ni Noriel pagkatapos ng pagtatalo namin yon at naiwan akong humahagulhol sa bahay nila. Sa ingay ko ay nagising ang nanay ng kinakasama ko at tulad na lamang ng inaasahan ay pinagalitan niya ako at ininsulto. Tinanong niya ako kung bakit hindi pa raw ako lumalaya sa bahay nila pero sinabi ko na lamang na kung aalis ako ay isasama ko ang anak namin ni Noriel, Papa Dudut. Doon na niya ako tinigilang kausapin dahil mukhang natakot siya na layasan namin sila ng anak ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, ako ang mas takot na umalis sa poder ni Noriel dahil wala namang kaming mapupuntahan ng anak ko. Buntis pa ako ng mga panahong yon kaya wala akong nagawa kundi ang manatili sa bahay ng kinakasama ko hanggang mga anak ko. Pero kahit na dumating na ang bunso namin ay nanatili pa ring malamig ang pakikitungo sa akin ni Noriel. Oo, mabait siya sa mga anak namin pero sa akin ay wala na siyang kaamor-amor. Tingin ko ay tagapag-alaga na lang ng mga anak namin ang turing niya sa akin, Papa Dudut. Hindi rin nagbago ang pakikitungo ng nanay niya sa akin, sa katunayan ay lalo pang ang tumalim ang dila nito. Gustong gusto ko na talagang umalis sa pamamahay nila. Pero hindi ko alam kung saan naman pupunta. Sana po'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin sa sitwasyon na kinakaharap ko. Alam ko namang may kasalanan ako pero pinagsisihang ko na yon. Saka bakit lahat na lamang ng sisi ay napunta sa akin? Pagod na ako at aminado akong may mga gabi na hinihiling ko na sana'y mamatay na lamang ako. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili ninyong i-area ang sulat ko, and God bless sa Barangay Love Stories. And more power sa inyong istasyon, number 1 po kayo sa puso namin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shaira. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Barangay LS 97.1. 97.1. Tayo ay forever. May mga taong naniniwala na dahil sa masaklap na kapalarang nangyari sa buhay nila, kailangang makisimpatya sa kanila ang mga tao. Tratuhin sila ng espesyal, na para bang may utang na loob sa kanila ang mundo dahil sila ang sumalo ng mga pagdurusa na inaakala nilang dapat para sa maraming tao. Pero sinaktan man ng mundo, sila din ang mga taong madalas na nananakit sa kapwa nila. Nananakit ng mga mahal nila sa buhay. At para sa kanila makatwiran ang ganong pananakit dahil sa mga masasakit ding karanasang pinagdaanan nila. Kaya lang, makatwiran nga ba? Dear Papa Dudut, ako po si Ian, 20 years old at nasa second year college pa ako ngayon at kumukuha ng kursong psychology sa isang university sa Maynila. Siguro po kaya ako naingganyong kumuha ng psychology dahil sa Tito Intoy ko. Na-inspire ako sa kanya hindi dahil role model siya pagdating sa kagandahang asal. Na-inspire akong kumuha ng psychology kasi dahil sa mga sama ng loob na dinadala niya at pagiging bayolente niya paminsan-minsan. Si Tito Intoy ko rin ang dahilan kaya na-inspire din akong sumulat sa inyo at ibahagi ang kwento ng buhay niya na sa tingin ko ay kapupulutan ng aral ng maraming kalalakihan at mga kababaihan na rin. Kadugo ko si Tito Intoy, Papa Dudut. Bunsong kapatid siya ng papa ko.
5 silang magkakapatid, 2 babae at 3 lalaki. Pangalawa sa panganay ang papa ko. Intoy ang tawag sa kanya kasi iyon ang palayaw na ibinigay sa kanya ng lola ko. Ang sabi ni lola ay parang endearment daw yung Intoy na ang ibig sabihin ay bunso. Pero ang totoong pangalan niya ay Vicente. Wala pang asawa noon si Tito Intoy noong mga bata pa kami. Kaya siya lang ang bukod tanging anak na nakatira sa bahay nina lola. Lahat ng mga anak nina lolo at lola ay nakatira malapit sa bahay nila. Kaya lumaki kaming magpipinsan na close sa isa't isa. Sina papa at iba pang tiyahin at tiyuhin ay bumukod na kina lolo. Pero kung may kailangan kami kina lola, isang sigaw lang ay nakukuha na namin kaagad. Halimbawa ay kapag inutusan ako ni papa na hiramin yung martilyo ni lolo. Sisigaw lang ako ng lolo, pahiram po daw ng martilyo nyo si papa. Sisigaw naman pabalik ang lolo ko ng lintik na bata to. Ginulat mo na naman ako. Kunin mo na lang dito at masasakit na ang mga tuhod ko. Habang umiiling naman ang papa ko na bumubulong ng, ang sabi ko manghiram sa lolo, hindi manigaw ng lolo. Pahagik-hik naman akong tatakbo para kunin ang martilyo kina lolo. Sa kabuuan ay masaya ang pamilya namin. Magkasundo ang lahat. Magkakasama kami kapag may mga espesyal na okasyon. Nagbibiruan at nagtatawanan. Pero nababago ang lahat kapag nalalasing na si Tito Intoy. Siguro dahil pareho kaming bunso ni Tito Intoy kaya magkasundo kami. Ako ang palagi niyang inuutusan kapag nagpapabili siya ng sigarilyo o kaya naman ay beer sa tindahan sa kanto ng bahay namin. Mabait naman siya at may malasakit sa akin. Noong panahong pwede pang bumili ng tinging yosi at pwede pang makasinde sa mga tindahan ay naisip kong sindihan na ang sigarilyong pinabibili sa akin ni Tito Intoy para hindi na siya mahirapan at hihit-hitin na lamang niya. Pagdating ko sa kanya ay binatukan niya ako at sinabing wag ko raw gagawin yon kasi masama sa kalusugan ang manigarilyo. Sabay bugan ng usok sa mukha ko. Weird pero pakiramdam ko ay nagmamalasakit siya sa akin. Kasi kapag galit si Tito Intoy ay galit siya talaga. At nasaksihan ko yon nung minsang hinihiram ng pinsang ko yung pang-ahit niya at nasira. Hinampas niya ng walis tingting sa likod ng binti ang pinsang ko ng 2 beses habang paulit-ulit na sinisigawan. Naisip ko noon na para siyang asong nauulol sa galit sa itsura niya. Yon ang problema kay Tito Intoy. Mabait siya at mahinahon magsalita pero kapag nalalasing o kaya ay kapag akala niya ay naaagrabyado siya ay nag-iibang ugali niya. Kaya hindi na rin kami nagtataka kapag nababalitaan naming napapaaway siya sa mga kaibigan niya. Umiiling na lamang si Papa kapag nalalaman yon. Para bang tanggap na lang nila na ganon si Tito Intoy at hindi na magbabago. Tinotolerate na lang nila kasi wala na silang magagawa. Pero bumuhos ang lahat ng hinanakit sa buhay ni Tito Intoy noong namatay si Lolo, ang tatay nila. Hindi ko makakalimutan yung araw na yon at yung araw na nakaburol pa si Lolo at nagwala siya. Doon ko nalaman kung bakit pala siya umiinom at palagi siyang nakasimangot na parang galit sa mundo. Nakikiramay po kami sa inyo, Lola Belen. Ay nako, maraming salamat Nida. Salamat sa pagpunta ninyo. Mamimiss po namin si Lolo Oka. Sa araw-araw na pagsisimba niya sa parokya, masasabi ko na nasa langit na siya ngayon. Napakabait po niyang tao at palaging nakangiti sa kahit na sinong makasalubong. Salamat Nida. Ay siya, sige kumain na muna kayo sa baba. Naghanda kami ng sopas para sa mga maglalamay ngayong huling gabi ng burol ni Oka. Ay, sige po. Ay! Ano ba yon? Ano nangyari? Naku, Lola Belen,
Yung bunso ninyo nagwawala na naman. Ano? Asan ba yung mga kapatid niya? Sus Mariosep. Ang paplastik nyo! Magsiuwi na kayo! Puro kayo mga sinungaling! Umalis na kayo! Ay, pambihira ka, Intoy. Ano ba ginagawa mo? Bakit ka ba nagwawala? Nay, sabihan nyo mga lintik na kapitbahay natin para lang makakain ng libre. Kung ano-anong kasinungalingan ang sinasabi tungkol kay tatay Ano bang pinagsasasabi mo? Nandito sila para makiramay sa atin, hindi para makikain. Hindi, Nay. Sinungaling sila Sinasabi nilang mabait si tatay. Hindi siya mabait. Demonyo si tatay. Anak naman, nakiusap ako, tama na yan. Pweh! Nagsisimba araw-araw kasi pinagdadasal niya na mamatay niya ako. Ayaw niyang makita ang bunga raw ng pagtataksil niyo sa kanya. Hindi totoo yan. Alam mo, hindi totoo yan, Intoy. Kaya parang awa mo na. Tama na, anak. Tama na. Hindi nga totoo. Pero para kay tatay, totoo. Wisit na buhay to. Kasalanan ko bang pinanganak ako sa mundo? Bakit siya ganun, Nay? Bakit? Tama na, anak. Igalang mo naman ang huling gabi sa atin ng tatay mo. Ay, Diyos ko, Intoy. Huminahon ka na. Anong Diyos? Hindi ako naniniwala sa Diyos nyo. 5 kami magkakapatid. Pero ako lang ang hindi tinuring na anak ni tatay. Ang dami-daming bata sa lugar natin. Pero ako lang ang nagka-polio. Ako lang ang batang pilantod dahil mas maiksi ang isang hita ko. Ako lang ang batang pag kinakausap ng matatanda noon, lagi nauutal. Kaya paano ako maniniwala na meron Diyos, ha? Paano ako maniniwala na mabait ang Diyos na sinasabi nyo? Kung nagawa niya lahat ng iyon sa akin! Tama na. Tama na, anak. Tama na. Tatay! Tatay! Nung huling gabi ng burol ni Lolo ay wala kaming ibang narinig kundi ang hagulhol ni Tito Intoy. Habang may tumutugtog ng isang napakalungkot na awit sa gitara. Lahat kaming magpipinsan ay natulala sa mga nalaman namin tungkol sa pagkatao ni Tito Intoy. At kinabukasan nung araw ng libing ay hindi na siya nagpakita. Nalaman ni na Papa na pumunta raw ito sa probinsya at nakitira ng ilang linggo sa bahay ng kabarkada niya. Siguro dahil sa sobrang hiya o kaya ay dahil sa tindi ng sama ng loob niya sa tatay niya. Pagkalipas ng 1 buwan ay bumalik si Tito Intoy. Parang walang nangyari. Ang saya-saya niya at pagdating niya sa bahay ay niyakap niya si Lola at mga kapatid niya. Pinatawag niya kaming lahat na magpipinsan at binigyan ng pasalubong. At dahil ako ang paborito niya ay may pera pang kasama ang pinasalubong niya sa akin. Naisip ko na ang bait ni Tito Intoy. Pero kawawa naman pala siya. Kung ako ang tatanungin, Papa Dudut, ay mabait naman si Tito Intoy. Pero takot ako sa kanya kasi alam ko kung paano siya magalit. Payat si Tito Intoy at mukha siyang rakista. Kamukha niya si Pepe Smith noong kabataan pa ito. May bigote si Tito Intoy kaya nagkaroon tuloy ako ng takot sa mga lalaking may bigote. At kaya din ayokong magkabigote noong tumanda na ako. Meron siyang printing business kaya okay naman ang kita niya. Lalo na pag panahon ng eleksyon. At pag panahon ng eleksyon ay kumikita rin kaming magpipinsan sa kanya kasi binibigyan niya kami ng sideline. Kung hindi tagakat ng papel, kami yung pinagdidikit niya ng mga campaign posters sa lugar namin.
Pero ingat kami lagi sa mga kilos namin kapag nandyan siya kasi hindi namin alam kung kailan siya magagalit o kaya naman ay magwawala. Hindi na naulit yung matinding pagwawala niya noon sa burol ni Lolo pero palaaway pa rin siya. Kahit mga kapatid niya ay inaaway niya na mababaw lang naman ang kadahilanan. Halimbawa ay naingayan lang sa tawa ng ate niya, sinisigawan na niya kaagad at minumura. Hindi raw siya makapag-concentrate sa ginagawa niya kasi ang ingay ng ate niya. Nagkibit balikat na lamang ang ate niya at hindi siya pinansin. Sinabi na sa akin ni Papa noon na pagpasensyahan na lang daw si Tito Intoy kasi kawawa naman daw ito. Pilantod si Tito Intoy kung maglakad. Noong 5 years old kasi ay nagkapolyo siya. At siya lang talaga sa lugar nila noon sa probinsya ang nagkapolyo. Utal din daw siyang magsalita noong bata pa to. Pero ngayon ay hindi na masyadong halata. Pero halatang nilalabanan niya ang pagiging utal kasi bawat salita niya ay may diin at mabagal niyang binibigkas ang mga salita. At naisip ko na kaya rin siguro panayang inom ni Tito Intoy kasi diretso siyang magsalita kapag nalalasing. Noong gabi ng burol ko lang nalaman na hindi pala siya itinuring na anak ni Lolo. Ang sabi ni Papa ay nagselos lang daw si Lolo sa isang kaibigan ni Lola na pumunta sa bahay namin. Kaya naman pinagbintangan niya ang lola ko na nagtaksil sa kanya noong nabuntis ito. Pero matagal nilang alam na hindi totoong hindi siya anak. Kasi kapag pinagtabi mo yung picture ni Tito Intoy at nung picture ni Lolo noong binata pa ito ay para silang pinagbiyak na bunga. Pareho silang payat at may bigote. Naisip ko nga ay parang nag-time travel si Pepe Smith sa iba't ibang henerasyon, Papa Dudut. Hindi nakapagtatakang maisip ni Papa at ng mga kapatid niya na malamang ay hindi na makapag-asawa si Tito Intoy kasi walang babaeng makakatiis sa pag-uugali niya. O kung meron man ay dapat daw ay mas malaki ang katawan kesa kay Tito Intoy para pwede siyang ipalibag sa pader kapag nalalasing ito at nagwawala. Kami namang magpipinsan ay natatawa na lamang kapag naririnig naming nagkwekwentuhan silang magkakapatid tungkol sa bunso nila. Pero nagulat kaming lahat nang malaman naming may GF pala si Tito Intoy. Pagkainumin mo yung alak, huwag mo'y buho! Sayang niyo kayo! Ang lampanan ni Tito Imelda! Woo! Halika na, Rose! Sayo tayo! Ayoko na, napapagod na ako. Nakakadalawang sayo pa lang tayo, pagod ka na. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ako mahilig sa disco. Tsaka sabi ko sa mga kuya ko maaga akong uuwi. Ikaw lang ang nagsabi, hindi ako. Uwi na tayo, Del. Ayoko na dito. Ano ka ba? Pagkatapos kitang ilibre sa sine sa kapakainin, iiwan mo lang ako? Maiya ka naman. At iyang juice na iniinom mo, binayaran ko rin. Ah, ganon? O yan. Sobra-sobra pa yung pambayad sa sine, sa kinain at ininom ko. Saksak mo yan sa baga mo. Eh, siraulo ka pala eh. Ano ba, Del? Iwan mo nga ako, ano ba? Pare, baka gusto mong bitiwan yung babae. Ano bang pakialam mo? Girlfriend ko to. Hindi na, break na tayo. Oh, may break na pala kayo eh. Huwag kang makialam, pilantod. Ah, pilantod pala ha? Ay! Ano? Papalag ka? Ha? Ulo! Hoy! Bumalik ka rito! Babalikan kita! Hindi pa tayo tapos! Sige na, miss. Umuwi ka na rin. Baka balikan ka ng ex mo. Rose. Rose ang pangalan ko. Salamat ah. Kasalanan mo rin eh. Hindi mo pala gusto sa mga gantong lugar. Sumama-sama ka pa sa ex mo. At least nakilala kita. Parang eksena lang sa pelikula kung paanong nagkakilala si Tita Rose at si Tito Intoy.
superhero ang naging dating ni Tito Intoy kay Tita Rose. At kahit na merong kapansanan ay hindi yun ang nakita niya sa tiyuhin ko. Siguro kasi ay likas na masayahin si Rose at malambing. Kabaliktaran ng uncle ko na bugnutin at may pagkabayolente. Hindi ko alam kung papaano niligawan ni Tito Intoy si Tita Rose pero isang araw ay dinala ni Tito Intoy si Tita Rose sa bahay at sinabing siya raw ang GF niya at balak nilang magpakasal. Nagkatinginan lang ang magkakapatid, Papa Dudut, at parang nag-aalala sila para kay Rose at hindi sa kapatid nila. Pero ngumiti lang sila at walang sinabing masama tungkol kay Tito Intoy. Papa Dudut, si Tita Rose mas bata ng 3 taon kay Tito Intoy pero mas mature ang approach sa buhay. Marunong siyang magpasensya at nakakaunawa sa sitwasyon ng mga tao. Mabait si Tita Rose, kapag pumapasyal siya sa bahay ni Lola, lahat kaming magpipinsan ay may pasalubong. At pareho sila ni Tito Intoy. Ako rin ang naging paborito ni Tita Rose sa aming magpipinsan. Ulila na sa mga magulang si Tita Rose. May 2 siyang kuya na nagtatrabaho sa abroad at pareho na ring may sariling pamilya. Kaya noong nagpakasal sila ni Tito Intoy at Tita Rose ay bumukod na sila kaagad at tumira sa bahay ni Tita Rose. Malayong malayo na sila sa bahay ni Lola at sa mga kapatid ni Tito Intoy. At noong kinasal si Tita Rose at Tito Intoy ay eksaktong magka-college na ako at mag-aaral na sa Maynila. At dahil malapit sina Tita Rose sa university na papasukan ko, niyaya ako ni Tita Rose na sa kanila na tumira. Total ay dadalawa lang daw sila sa bahay. Pumayag din si Tito Intoy at pabirong sinabi na ako raw ang magiging spy niya pag wala siya sa bahay at mag-isa lang si Tita Rose. I-report ko lang daw kung sino ang mga kausap ni Tita Rose na lalaki at siya na raw ang bahala sa allowance ko. Ngumiti lang ako at tumango. Mahirap na baka pag tumanggi ako ay magalit sa akin si Tito Intoy. Wala pa akong lakas ng loob o tapang para galitin ang tiyuhin ko, Papa Dudut, kaya umuo lang ako. Para sa akin ay biro lang yon pero para kay Tito Intoy ay hindi pala biro. Totoong nagsiselo siya. Yung galit niya pag pinapalo niya ang mga pinsan ko ang nakikita ko sa mukha niya kapag nakikita niyang nakikipag-usap si Tita Rose sa ibang lalaki. Ako naman kahit makita kong may kausap si Tita Rose na ibang lalaki ay alam kong walang mali siya. Hindi ko sinasabi kay Tito Intoy para hindi sila mag-away. Pero sa isang taong pamamalagi sa bahay nila, nasanay na ako kay Tito Intoy na laging inaaway si Tita Rose kahit tungkol sa maliit na bagay lamang. Sumisigaw siya at nagmumura. Si Tita Rose naman ay hindi umiimik at hinahayaan na lamang si Tito Intoy na magbunganga. Ang sabi niya sa akin ay okay lang daw yon. At least ay hindi siya sinasaktan kagaya ng ibang babae. Kaya kapag sumisigaw si Tito Intoy ay magkukulong na lamang ako sa kwarto, magsusuot ng headset at magpapatugtog ng malakas para hindi ko siya marinig. Kaya lang, nangyari ang kinakatakutan kong mangyari. Nasaktan ni Tito Intoy si Tita Rose. Sino yung kausap mo? Ikaw pala, Intoy. Akala ko kung sinong nagbukas ng ilaw at nagsalita. Tinatanong kita, sino yung kausap mo sa labas kanina? Si Jay, kababata ni Kuya Frank. Bakit ang tagal niyo nag-uusap? At panay ang tawa yung dalawa? Siyempre, kasi matagal kaming hindi nagkita kaya marami kaming pinag-usapan. At pinag-usapan namin yung mga nakakatawang karanasan namin ng mga bata pa kami. Sinungaling ka! Aminin mo na! Kinausap mo siya kasi gusto mo na akong hiwalayan, di ba? Ha? Sawa ka na mag-alaga ng isang pilantod na asawa! Sumagot ka! Rose, sorry. Sorry talaga. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako.
Nagdilim lang yung paningin ko kanina nung nakita kitang tumatawa habang kausap yung lalaking yun. Kahit kailan, hindi ka tumawa sa harap ko ng ganun kaya nagalit ako. Patawarin mo ako, Rose. Pangako, hindi na mauulit yun. Patawad! Kumain ka na? Rose, natakot lang ako na baka mawala ka sa akin. Hindi ko kaya kung mawawala ka. Ikaw lang ang taong totoong nagmamahal sa akin. Hindi ko naramdaman yun sa mga magulang ko. Kaya patawarin mo na ako. Natakot lang ako. Huwag mo akong iiwan. Huwag ka na magalit sa akin. Kumain ka na. Maghihilamos lang ako. Rose, please! Huwag mo akong iiwan! Sa away nilang yon ay hindi ako natakot kay Tito Intoy kahit na sinaktan niya si Tita Rose. Mas natakot ako sa itsura ni Tita Rose. Nakasilip lang ako sa likod ng pintuan ng kwarto ko habang nag-aaway sila. At noong sinampal ni Tito Intoy si Tita Rose ay nagulat ang mukha nito pagkatapos ay parang biglang nawala ng pakiramdam. Hindi ko makita sa mukha niya na nasaktan siya. At doon ako natakot dahil sa pagkakataong yun ay nakita ko na kahit nasaktan siya ay parang sinasabi ng mukha niya na hindi siya magpapaape. Hindi siya magpapaapekto. Hindi ko kontrolin ng lalaking ito ang buhay niya. Hindi na naulit ang pananampal ni Tito Intoy kay Tita Rose pero nagpatuloy pa rin ang pang-aabuso sa kanya. Kapag nalalasing ito ay inaaway uli si Tita Rose, minumura, nilalait at kung ano-ano pang pang-iinsulto ang ginagawa ni Tito Intoy kay Tita Rose. May panahon na nasasaktan niya si Tita Rose kapag hinahawakan sa kamay o kaya ay hinihila para umuwi na ng bahay. Kapag nakikita kong gano'n ang pag-uugali ni Tito Intoy ay nahihiya akong sabihin na kamag-anak ko siya. Pero tama ako, Papa Dudut. Palaban si Tita Rose. Yun nga lang ay palihim siya kung lumaban. Minsan habang sinisigawan ni Tito Intoy si Tita Rose na haina na siya ng pagkain, nakita ko si Tita Rose na dumahak at dinuraan niya ang sinigang bago nilagay sa mesa. Halos masuka ako nung nakita kong sarap na sarap si Tito Intoy sa pagkain ng sinigang. Samantalang nasa isang tabi lang si Tita Rose at walang emosyon ang mukha niya. Nagtataka ako, Papa Dudut, kasi kung tutuusin ay pwede naman niyang palayasin ang tiyuhin ko sa bahay nila pero hindi ginagawa yun ni Tita Rose. Kaya naisip ko na siguro ay mahal nga niya si Tito Intoy. Kasi walang babaeng makatatagal sa ganong klase ng asawa. Noong nag-aaral na ako sa kolehiyo ay nalaman ko na classic na sintomas pala ng isang battered na asawa ang ipinapakita ni Tita Rose. Isa sa mga sintomas na yon ay ang pag-asa na magagawa niyang baguhin ang masamang pag-uugali ng asawa. Pero kahit na ilang kaso ng marital abuse ang binasa ko, lahat ay sinasabi na bibihira na mabago ng inaaping asawa ang ugali ng isang mapang-abusong asawa. Mabuti na lang at nalaman ng mga kapatid ni Tita Rose ang nangyayari sa kanya kasi kung hindi ay ako na ang magsusumbong sa kanila para matigil na si Tito Intoy sa pang-aapi niya kay Tita Rose. Yun nga lang ay hindi ko gusto yung naging takbo ng usapan nila. Huwag kang magpakatanga, Rose. Kuya Frank naman, hindi ako nagpapakatanga. E di magbaril ka na lang sa luneta kasi kamartiran niyang ginagawa mo eh. Kuya Leonard, hindi naman ako araw-araw inaaway ni Intoy. Pag hindi siya lasing, mabait siya sa akin. Pero madalas siyang lasing. Kaya madalas hindi siya mabait sa'yo. Totoo ba'y nabalitaan ko? Na sinampal ka raw ni Intoy? Minsan lang nangyari yun at hindi na naulit pa. Gusto mong maulit pa? Gusto mo ibigay mo pa yung kabilang pisngi mo? Napakabanal mo na nun, Rose. Rose, bago namatay si Papa, ibinilin ka niya sa amin ni Frank.
Kaya masakit sa aming malaman na ang nag-iisang bunso naming kapatid na babae ginagawang punching bag ng ibang tao. Hindi niya ako ginagawang punching bag. Sobra naman kayo, kuya. Tsaka hindi ibang tao si Intoy, asawa ko siya. Marami lang siyang problema kaya siya nagkakaganon. Hindi ka misyonaryo, Rose. Huwag mong baguhin ang ugali niya kasi hindi mangyayari yun. Mabuti na lang at wala pa kayong anak. Kaya mas madali mo siyang maiwalayan. Kuya, please. Hindi na ako bata. Problema namin tong mag-asawa kaya hayaan niyo kami dalawa din ang lumutas sa problema namin. Please lang. Ay, nako. Kailangan ko nang umuwi. Magluluto pa ako ng hapunan namin ni Intoy. Lintik na Intoy yun. Kung hindi lang sa kapatid natin, matagal ko nang napatay yung taong yun eh. Pareho pala tayo nang iniisip, Kuya Leonard. Anong gagawin natin, Frank? Kuya, pwede namang aksidente lang ang mangyayari, hindi ba? Anong ibig mo sabihin? Gumawa tayo ng pagkakataon para malagay sa alanganin ang buhay ni Intoy. Gawin natin para makalaya na si Rose sa impyernong buhay niya ngayon. Anong nasa isip mo? Bigla naman akong naawa kay Tito Intoy dahil sa ginawa niyang pang-aapi kay Tita Rose, unti-unti nang lumiit ang mundo niya. At malamang ay na-realize niya yon kaya tuwing nalalasing siya at nasasaktan niya si Tita Rose ay nagsusorry siya at humahagulhol na parang bata, buong magdamag habang nakahilig ang ulo sa kandungan ni Tita Rose. Mahal ni Tito Intoy si Tita Rose. Sigurado ako at medyo weird lang ang pagpapakita niya ng pagmamahal. At alam ko na mahal din ni Tita Rose si Tito Intoy kasi kino-comfort pa rin ni Tita Rose si Tito Intoy kapag umiiyak ito habang nagsosorry. Hanggang sa pareho na silang makatulog. Ang totoo ay naaawa ako sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Excited kaming lahat kasi nagplano ang mga kuya ni Tita Rose na sina Tito Frank at Tito Leonard ng outing. Pupunta kami sa isang beach sa Batangas para mag-swimming. Ang sabi ni Tito Frank ay padispedida na rin daw niya yon sa kanilang dalawa ni Leonard. Kasi sa susunod na linggo ay aalis na naman sila papunta ng Singapore. Balik trabaho na silang muli at sinama nila ako, total daw ay sem break naman at para makapag-relax na rin. Nakita kong masaya sina Tito Intoy at Tita Rose habang nasa biyahe kami. Nagbibiroan pa silang dalawa na akala mo'y walang nangyayaring gulo sa kanilang mag-asawa. Nakikipagbiroan din sina Tito Frank at Tito Leonard sa kanilang dalawa. Masaya ang biyahe namin papunta sa Batangas. Cheers! Cheers! Para sa safe journey ni na Tito Frank at Tito Leonard. Sana kumita pa kayo ng malaki para mas marami akong makuwang pasalubong. Nako, joker pala tong pamangkin mo, Intoy. Hindi nagmana sa'yo. Hindi nga, mabuti na lang. Binata na si Ian. Nasa college na. At balita ko matalino pa. Baka gusto niyang ituloy ang pag-aaral niya sa Singapore para makahanap ng magandang trabaho dun. Mataas ang bayad ng mga psychiatrist sa Singapore. Oo nga, gusto mo ihanap kita ng pwedeng mag-sponsor sa'yo. Po, naku, nakakahiya naman po. Magagalit si kuya pag umalis ka at sa ibang bansa mag-aaral. Ganun ba? Sayang naman. Pero di bale, pag nakatapos ka na, tawagan mo ako. Ihanap kita ng trabaho doon. Kung si Rose na lang kaya mag-abroad? Ano? Ako? Bakit hindi? Wala pa naman kayong anak ni Intoy. Mas madali kayo makakaipon ng pera kung magtatrabaho ka abroad.
Tsaka tapos ka naman ng accounting, kaya hindi ka mahihirapan maghanap ng mapapasukan doon. May naipon na kami. Kaya hindi na kailangan mag-abroad ni Rose. Tsaka, ayaw mo namang umalis. Hindi ba, Rose? Ha? Oo, ayoko nga. Dito na lang ako sa bansa natin. Kayong bahala. Oh, bakit parang ang seryoso nyo? Mag-swimming na nga tayo. Kanina pa tayo naantay ng dagat. Nakita ko uli yung mukha ni Tito Intoy kapag nagagalit siya sa mga pinsan ko at pinapalo niya nung nakikipag-usap siya sa mga kuya ni Tita Rose. Mabuti na lang at wala pang tapang ng alak ang tiyan niya. Kung hindi ay baka nauwi sa suntukan ng beach outing namin. Pero may iba palang binabalak ang mga kuya ni Tita Rose para kay Tito Intoy. Planado na pala yung pag-uusap nila. Gusto talaga nilang galitin si Tito Intoy para mabigyan ng katwiran ang binabalak nilang gawin. Intoy, halika dito! Mas masarap ditong lumangoy! Mas malalim! Woo! Sige, dyan na ako! Intoy! Intoy! Saklolo! Inupulikat ako! Tulungan mo ako! Malulunod ako! Ha? Andyan na ako! Huwag ka magulo, Kuya Frank! Malulunod ako! Hawak na kita! Malulunod ako! Tulungan mo ako! Huwag mo akong kapitan sa leeg! Kundi pareho tayong malulunod! Tulong! Tulungan mo ako! Ayoko pumamatay! Sandali lang! Pareho tayong tanga! Tarantado! Ikaw lang ang malulunod! Tingnan natin kung makakatagal kang walang malay dyan sa ilalim! May mga tao! Tulungan niyo ako! Ang bayo ko nalulunod! Hindi ko siya maila pataas kasi pinupulikat ako! Tulungan niyo kami! Kuya Frank, ano nangyari? Akala ko mamamatay na ako. Buti na lang dumating si Intoy kaso siya yung nalunod. Nasaan siya ngayon? Nandun sa tabing dagat. Binibigyan ng CPR ng mga lifeguard. Ano? Sabay kaming dumating kung saan ay nandoon si Tito Intoy habang nag-a-administer ng CPR sa kanya ang mga lifeguard. 1 minuto lang ang tumagal pero parang napakahabang 1 minuto ang naranasan naming dalawa ni Tita Rose habang hinihintay niyang magkamalay ang tito ko. Pagkatapos ng 1 minuto biglang naubo at naglabas ng tubig sa bibig si Tito Intoy. Nagkamalay na siya, buhay pa si Tito Intoy. Nang gabing yon, nasa tabi lang ni Tito Intoy si Tita Rose at hindi ito umaalis sa tabi ng asawa niya. Tita Rose, sabi ni Tito Leonard, kumain ka na raw po. Mahirap malipasan ng gutom. Tita Rose? Napakasama akong asawa. Ano po? Alam mo ba, Ian? Nung nire-revive si Tito Intoy mo ng mga lifeguard, naisip ko, sana hindi na siya magising. Sana mamatay na siya. Tita Rose. Hindi lang para sa akin, para matapos ang paghihirap ko, kundi para matapos na rin ang paghihirap niya. Kaya napakasama ko, di ba? Natural lang po yun kasi sobra naman po yung ginagawa sa inyo ni Tito Intoy. Alam ko may plano si na Kuya Frank
lalunurin si Intoy. Nagtatalo ang isip ko kung pipigilan ko sila o hahayaan lang sila sa plano nila. Nahulaan mo ba kung anong pinili ko? Alam niyo pong… Mahal ko ang Tito Intoy mo pero dumarami na yung dahilan para hindi ko siya mahalin. Dumarami na yung mga pagkakataon na gusto ko siyang mawala na lang sa buhay ko. Sorry po, hindi ko po kayo matulungan tuwing nag-aaway kayo. Bakit ka nagsusorry? Wala kang kasalanan. Kasalanan namin tong dalawa. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako makakatagal sa ganitong relasyon. Napapagod na ako, Ian. Sana kung talagang mahal ako ni Intoy, hindi niya hayaan na magkahiwalay kami. Kung talagang mahal niya ako, iisipin niya kung ano makakabuti para sa akin. Nang tinignan ko si Tito Intoy ay natutulog pa rin ito pero may dalawang luhang tumulo sa gilid ng kanyang mga mata. Tumatak sa isipan ko ang mga sinabi sa akin ni Tita Rose habang natutulog si Tito Intoy. Kaya lalo akong naawa sa kanilang dalawa. Pero Papa Dudut, meron talaga yatang himala. Kasi pagkatapos ng muntikang pagkalunod ni Tito Intoy ay bigla siyang nagbago. As in 180 degrees na pagbabago. Pagkalabas ni Tito Intoy sa ospital ay ibang Intoy ang nakita ko. Hindi na siya umiinom at hindi na rin inaaway si Tita Rose. Minsan pa nga ay siya nagluluto ng hapunan nilang dalawa. Nakita ko na nagtataka si Tita Rose pero nagtataka na masaya. Dahil siguro dinidinig ng Diyos ang dasal niya na tuluyan ng magbago ang asawa niya. Ang sabi ni Tita Rose ay alam kaya ni Tito Intoy na sinadya siyang lunurin ng mga kapatid ni Tita Rose kaya siya nagbago. Pero kung ganun nga dapat ay inaway na silang lahat. Kasi kilala nila si Tito Intoy na hindi magpapaagrabyado kahit kanino. Ako naman ay hindi ko na iniisip kung bakit siya nagbago. Basta masaya na ako na nagbago na siya. Masaya ako para sa asawa niya at para sa pamilya namin. Sa unang pagkakataon ay naging proud ako sa tito ko. Pero ilang buwan lang ang lumipas at bumalik na naman sa dating gawi si Tito Intoy. Hi, Intoy! Dala na namin yung hamon na paborito mo tuwing Pasko. Kausap mo na naman yung kababata ng Kuya Frank mo? Oo. Kinumusta lang niya sa akin si Kuya. Alam mo namang ayaw ko kinakausap yung lalaki yun, di ba? At Tito Intoy, nandun po ako nung kausap ni Tita Rose yung kaibigan niya. Wala naman po silang pinag-usapang… Huwag kang makialam dito, Ian! Problema namin mag-asawa to! Pero Tito… Sige na, Ian. Nung ka na sa kwarto mo. Palihim ka nakikipagkita sa kanya, no? Ano bang sinasabi mo? Wala akong ginagawang masama. Sinungaling ka! Alam ko nilaloko mo ko! Huwag mo na ikaila! Umamin ka na! Dating gawin na naman ba tayo, Intoy? Balik ka na naman sa pananakit mo sa akin. Alam mo nasasaktan ako pag nakikipag-usap ka sa ibang lalaki. Pero ginagawa mo pa rin! Bakit? Ano bang pinagsasasabi mo? Kasi ang totoo, gusto mo na makipaghiwalay sa akin. Kaya pagbibigyan kita sa gusto mo. Bago mo ako iiwan, ikaw muna ang iiwan ko! Aalis ka sa bisperas ng Pasko? Oo! Para kahit ilang Pasko pa lumipas, hindi mo ako makakalimutan. At hindi ka na magiging masaya tuwing sasapit ang Pasko! Sige na! Hindi kita pipigilan! Umalis ka na! Salamat sa maligayang Pasko na binigay mo sa akin! Nakakalungkot Papa Dudut kasi besperas ng Pasko nang tuluyang magkahiwalay sina Tita Rose at Tito Intoy. Gusto kong habulin si Tito Intoy at pagsusuntukin sa mukha kasi sinasayang niya yung pagkakataon na sana'y maging maligaya na sila ni Tita Rose. Kaya lang ay alam kong hindi na rin makikinig sa akin si Tito. Umasa na lang ako na balang araw ay magkakabalikan din sila.
Kaso, hindi na nangyari yon. Natapos ang isa pang semester sa college at hindi pa rin bumabalik si Tito Intoy kay Tita Rose. Ang sabi ni Papa na sa kaibigan daw nila sa probinsya si Tito. Nagtayo na roon ng business at mukhang wala nang balak makipagbalikan kay Tita Rose. Nahiya na akong tumira pa kina Tita Rose kasi wala na akong kamag-anak sa bahay nila. Lumipat na ako sa ibang matitirhan na mas malapit sa pinapasukan kong university. Paminsan-minsan ay tumatawag sa akin si Tita Rose at nangungumusta. Pero alam ko na naghihintay rin siya ng balita galing sa akin tungkol sa kalagayan ng Tito Intoy ko. Kung anong alam ko, yun lang din ang sinasabi ko sa kanya. Patapos na ako ng second year college pero hindi pa rin nagkakabalikan sina Tita Rose at Tito Intoy. Hindi ko alam kung nagsawa na sa kakahintay si Tita Rose o napagod na siya sa kakaasang babalikan pa siya ni Tito Intoy. Alam kong masakit sa kanya na hindi na sila magkakabalikan pa at para makalimutan yung sakit na yon. Pumayag siya sa kuya niya na magtrabaho muna siya sa Singapore. Sa akin binili ni Tita Rose ang bahay nila. Ang sabi niya ipaupahan ko na lang daw para hindi mabulok. Ayaw niyang ibenta kasi mahalaga daw ang bahay na yon sa mga magulang niya. At kahit hindi niya sabihin, alam kong mahalaga din para sa kanya dahil sa mga masasaya at mapapait na alaala nilang dalawa ni Tito Intoy sa bahay na yon. Lumipas pa ang ilang buwan nang makatanggap ako ng tawag mula kay Tito Intoy. Ang sabi niya ay puntahan ko raw siya kasi may ilang bagay daw siyang sasabihin. Nagulat ako kasi ang address na ibinigay niya sa akin ay isang home for the elderly. Wala pala siya sa probinsya. Nakikitira siya doon ng mga panahong nawawala siya. Oh, magkape ka muna, Ian. Salamat po, Tito. Kumusta ka na ba? Okay naman po. Magsa-third year na po ako next school year. Ha, talaga? Mabuti naman. Yung papa mo, kumusta na? Ayun, tumatanda pa rin pero ayaw aminin na tumatanda na siya. Parang ako lang matigas din ang ulo. Tito? Hindi niyo po ba ako kumustahin sa akin si Tita Rose? Hindi na. Nasa Singapore na siya, hindi ba? Oo nga po, Tito. Paano niyo po nalaman? Sabi ng papa mo. Wala na po ba kayong balak na makipagbalikan kay Tita Rose? Alam mo, Ian, bata ka pa. At ang pinakamahirap sa lahat ay yung magmahal. Magmahal ng totoo. Kasi ibig sabihin nun, kailangan mong hangarin kung ano makakabuti para sa minamahal mo nang higit pa sa sarili mo. Pero Tito, mahal ka pa rin ni Tita Rose. Nalungkot nga siya ng husto nung umalis kayo eh. Kahit nung paalis na siya papuntang Singapore, panay ang lingon niya na baka dumating kayo sa airport para pigilan siya. Ayun nga sana ang gusto kong gawin pero alam kong hindi yun ang makakabuti sa kanya. Alam kong sinadya ni na Kuya Frank na lunurin ako. Habang nagpapahinga, iniisip ko na kung paano ako makakaganti sa kanila. Pero nung narinig ko yung mga sinabi ni Rose, naramdaman ko yung hirap at pagod niya sa pag-aalaga, pagtitiyaga at pagtitiis sa isang tulad ko. Hindi po ba nagbago naman kayo nung pagkatapos ng insidenteng yun? Bakit inaway niyo po ulit si Tita Rose? Maliit na bagay lang ang dahilan ng pag-aaway niyo, hindi po ba? Kung hindi ko ginawa yon at sa mismong araw ng Pasko, sa tingin mo, makikipaghiwalay siya sa akin? Pero Tito… Ang dami kong kasalanan kay Rose. At alam ko, kahit ilang buhay pang dumaan, hindi mawawala ang sakit at pasakit na binigay ko sa kanya. Kaya gumawa ko ng paraan para mapilitan siyang makipaghiwalay sa akin. Kahit masakit sa akin, pinili ko kung anong mas makakabuti para sa kanya.
Pinili kong mabuhay siyang malayo sa isang walang kwentang asawang tulad ko. Siguro, kaya pinili ko magtrabaho sa lugar na to para mahugasan kahit konti yung mga kasalanan ko kay Rose, kay tatay, kay nanay, sa mga kapatid ko, at sa marami pang tao na nasaktan ko. Papa Dudut, hanggang sa ngayon ay nandun pa rin si Tito Intoy sa Home for the Elderly. Nag-aasikaso ng mga matatandang hindi na kayang alagaan ang mga sarili nila. Nandun siya para magbayad ng mga kasalanang ginawa niya. Si Tita Rose naman ay bumalik na ang dating sigla sa boses niya kapag nakakausap ko. Nabalitaan ko pa nga na may mga nanliligaw sa kanyang foreigner. Natuwa naman ako kasi may karapatan siyang maging masaya pagkatapos ng mga ginawang pahirap sa kanya ni Tito Intoy. Nakakalungkot kasi sad ending ang love story nila. Pero para sa akin ay parang okay na rin na hindi sila nagkabalikan. Kung hindi nila kayang magbago o baguhin ang sarili nila, iniisip ko na kung ako ang magmamahal ay gagawin ko ang lahat para ipaglaban ang mahal ko. Hindi ako magiging duwag gagaya nilang dalawa. Pero ano bang alam ko, hindi ba, Papa Dudut? Hindi ko pwedeng husgahan ang ginawa nilang desisyon kasi hindi ko alam kung anong pinagdaraanan nila. Ang magagawa ko lang ay ipagdasal na sana anuman ang mangyari sa kanilang dalawa, magkasama man o magkahiwalay, mahanap nila ang kapayapaan at kaligayahan na matagal na nilang hinahanap. Lalo na si Tito Intoy. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, at sana ay may napulot na aral ang mga tagapakinig mo sa kwento ni Tito Intoy. Maraming salamat sa pagbasa mo sa kwento ng buhay niya. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Ian. Forever. Forever. Forever.